Media. Maganda kami, Mayor. Ano ba, Mayor na? Mayor! Alam mo kasi, ang number one oppressor, ang putang ina niya, ang gobyerno mismo. Ano? Yung tanimbala na yan, maliit na bagay yan. Hindi. Magkatagalog ang nakalimutan ko na ito. Kung may butang rana, ang corruption sa itaas, grabe, yung tax exemption. Mas drag, ay, believe me, kung manalo ako, ilalabas ko lahat yan. Pero hindi ko sabihin maghabol ako sa kanila. Patayin ko na lang sila. Ang magulit. Tapos ganon. Sabi ko, kainin mo. Sir, busog naman ako, sir. Kailin mo, utang ina ka, papatayin kita dito ngayon. Dito mismo, tatapusin kita. Dito mismo, magtapos ako pagka-mayor kasi makukulong na ako. Utang ina kainin. So, kinain niya, yung papel. Tapos, may coin. Sinabi ko, kainin mo. Sa sir, baka mamatay ako nito. Baka mababag sa aking kinain. Yan ang gusto ko. Yan talaga ang gusto ko mangyari. Putang ina ka, yan ang gusto ko. Kainin mo. Barilin kita dito. So kinain niya. Kaya ako, kung magtanim ka ng bala, piliin mo yung 22 short. Kasi may 22 long, long rifle yan. Yung short ganon talaga. At least, ipakaon ko na rin mo, magtanim-tanim ka bala dito, putang nakainin mo. Medyo lalabas yan. Kaya sabi ko, pinapunta na, pag siyempre mo, pinakain ko na, kainin mo talaga yan. Yun, ang ayaw ko kasi dito, inaapit ng gobyerno. Yung taxation, hindi nasusunod. Tapos, grabe ang hingi. 5 million ka, mag-iusap ka, okay, 3